Kung may itlog at Milo ka dyan, magagawa mo na itong masarap at budget dessert. Paano gawin? Ganito lang yan. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!